welcome to my channel. So in this video, iba yung peg natin. Pero by the way, itong video na to will be a transformation video. So ito yung pinakauna ko. This is only for fun, guys. Hindi ko alam kung ba't sobrang puti ng mukha ko sa camera. Pero mamaya sana sa transformation video ko, hindi naman ganito kaputik. So today, yung ita-transform ko sarili ko kay YASSI Pressman. Hindi pa siya abot sa paan YASSI kasi sobrang ganda ni YASSI. Pero I hope you guys enjoy this video. If you do, don't forget to subscribe to my channel. Transformation video lang to, hindi siya makeup tutorial. So kung gusto nyo siya maging makeup tutorial, pwede din naman, sumunod na lang kayo. If you guys are interested, then please keep on watching.